May bago tayong arrival ngayon, ito. Oh. Makikita mo na sa remote pa lang, Nissan. Okay? So sa lahat na nag-aanap ng pickup, silipin nyo ito, lalo na kung 4x4 ang hinahanap nyo. We have here the Nissan Navara 2019 model automatic transmission 4x4. Tapos yan, makikita nyo, naka-set up na rin siya. Maraming nilagay sa kanyang bago, maraming pinalitan, naka-bull bar, naka-auxiliary lights, nagpalit na rin, naka-all-terrain tires to, na I think this is rim 17, yan, 285-75 rim 17, in-upgrade na rin yung ano nyo, yung shock nya, kaya naka-lift talaga siya. Tapos, eto, this is also aftermarket ng mga accessories nya, and naka-garnish na rin siya dito sa harap. Ang forma nyo, ang laki, ang taas. Tingnan mo, boy. Tingnan mo. Para akong bata. Nipwisit. Anyway. So, yan. Acquired from first owner. Ang ganda. Bago pa lahat ng mga tires niya. Talagang ginastusan yung forma na. Ginastusan yung exterior niya. So, syempre, wala siyang damage sa exterior. Alaga ang sasakyan. Na. Oh. Kita mo 'yun, oh. Bagong-bago pa, buddy. Ang worth sa upgrade pa lang nito. Sa upgrade pa lang nito ng sasakyan na 'to, nagkakalaga na po ng 200,000 pesos. So, kaya panalong-panalo ako dito. Tara, ikutan natin. So, this is the 4x4, so ito yung VL variant ng Navara. Ito siya, oh. VL variant ng Navara. Tapos dito sa likod, naka-bull bar na rin siya. And at the same time, naka-roof rack. Okay, kaya ang ganda, oh. May pwede kang, may lalagyan ka na ng gamit dito, may luggages ka na, and meron ka pang luggages. Excess luggages pwede mo sa taas. Kung may pasahero ka or may kasama kang medyo pasaway, pwede mo dyan isakay sa taas. Pwede mo itali dyan sa taas. But anyway, ang ganda. Dito may mga upgrades na lang. Tingnan mo, ang taas na ng... kita ba, buddy? Oo. So, naka-lift siya. Hindi lang ako familiar kung ilang inch yung tinaas niya. Pero naka-lift siya ng ano, mataas. Kaya pag nagda-drive ka sa kanya, parang pagramdam mo talaga, ramdam mo talaga na ang taas ng sasakyan na dala mo. But anyway, so yan sa exterior niya, naka-garnish ang headlight, sa door handle, and even sa taillight naka-garnish. Roof rack, bull bar, front and back, naka-auxiliary lights, and yan, naka-all-terrain tires. Ano ba? Rain visor, exterior color nito. Ano ba to? Brown? Brown, parang brown. Oo. Yan, tapos ang sarap din niya gamitin. Yun. Yan yung mga suspension niya, pinaralitan na po yan. Pero yung reserve tire niya, yung stock pa rin naman, okay? Tapos dito, syempre, since this is the VL variant, may reverse camera na siya. Paano ba ito mababa? Hindi siya nabababa. Na-unlock siya, oh, pero hindi na mababa. May secret. Then, registration is also updated. All original, available na lahat. Kaya, hintayin nyo na lang. Conduction sticker, makikita nyo po, bagong-bago pa. Kaya, ano, okay na, ano pa, fresh na fresh pa yung sasakyan. Ano ba di, test drive tayo?
Okay, bago po tayo mag-test. Bago tayo mag-test, pakita muna natin ang interior. Yan. Naka ano po? Ayan oh, naka leather seats na rin yung front niya. And ito pala, naka push start button na yan. Ay, dapat pala mag-apak sa brake. Yan, naka push start and stop button. Naka leather seats na umaupuan niya. Tapos ito, electronic controlled na rin siya oh. Yan. Tapos yan, lahat yan. Pero sa driver side lang, dun sa kabila, hindi. Manual, okay? Tapos, naka rubber mattings. Ayan, plastic matting siya. But still the original, andyan pa rin naman siya. Ito yung switch sa mga auxiliary lights oh. Yan. All power windows are working properly. All automatic? All, ay hindi. Driver lang automatic. Okay. Ah. Aircon, yan. Siyempre, sobrang lamig. Ito yung switch sa four-wheel drive. Dito, siyempre, same design ng Navara. Dito meron pang saksakan. Ayan. Tapos itong mga control dito. Ayun, gumagana siya. Ayan. Okay. Odometer. Ang odometer nito as of now is 43,983. Park, reverse. Tingnan niyo yung reverse niya. Oh. Yan, naka 360 camera siya. Ang kita mo yung top view, kita mo yung likod. So, hindi ka maalangan sa ano mo. Hindi ka maalangan pag nagpa-park ka. Then, meron pa ba? Center console. May armrest. Ito pa, may isa pa dito. Na, ano ang tawag nito? Power outlet. Power outlet. Charging port. Oo. Tapos may USB port, may auxiliary. Siyempre. Tapos dito sa interior naka all stock siya maliban lang sa parang aftermarket na tong leather niya. Pero maganda ang leather niya. Maganda yung stitches niya. Tapos nagtutugma naman siya sa kulay. Okay. And ano pa ba? Yun. Okay na ba? Okay. O. Okay, ito. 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 Para sa mga ano, para sa mga hindi kasi namin to alam. Nagpapalit-palit siya. Nag-ES, nag-EE, nag-W. So baka may idea ko yun. Share naman. Pero hindi naman siya nakaka-affect sa takbo niya. Una-unang napansin dito, hindi siya kagaya ng mga natural na Nissan Calibri na nadadrive ko, na ang lambot ng manibela niya. So ito, hindi siya ganun kalambutan. Malambot din naman, pero makukumpir mo talaga sa mga iba na hindi siya ganun kalambutan. Siguro, dahil yun sa napakalaki ng tires na. Naka all-terrain tires siya. Pero kaya mo naman, kahit isang kamay, kaya. Nagkaroon lang ng comparison. Ano? Ganda pa ng hatak niya. Tapang lang. Tapos yung engine niya, matapang talaga ang tunog. So, ang ganda nito kapag ano, kung binata ka tapos dadalhin mo to sa ano, sa mga, ano ba to? Reunion. Oh, sa mga rave party o tapos sa reunion ng family niyo. Diba? Ang pugi, honey. Kapag binata ka. Yaman yun. Bakit boss, binata ka naman ah? Oo, pero ano, binata ako.
kapag nagdala ka nito sa reunion, wala, utang. Ganda na ko, di ba ba sa merong nga ako. Sir, pag nag-reunion kayo, magdadala, magta-tricycle lang. Ganda, ganda. Ah, pero pag natakbo na siya, oh, ang lambot ng smooth na ng ano niya, handling niya. Tapos yan, ang brake, ang ganda rin, no? Oh. Hindi siya yung mabibigla ka, hindi rin yung madi-delay ka. Tapos ang accelerator niya, responsive. Siyempre, yung manibela, responsive din, no? Comfortable kasi ang taas ng ano mo, ang taas ng position mo. Tapos kahit naka-lift siya, pinalitan ng mga suspension, hindi siya ganun katagtag. Oh, ginagawa niya dyan. Ah, ang ginagawa niya. Ang lawak-lawak dun ng pasyalan. Ba't ito nag-over? Naku po! Pag nagkagawa niyo. Ganda, ang smooth. Ang sarap ng hatak niya, ang galing. Lakas ng hatak. Labi sa bilo. Power, ha? Ramdam mo yung power niya. Power. Hey, son. Okay, so ang asking price for this one is kasama na syempre yung upgrades. Pwede na natin i-free yung transfer of ownership. Price for this one is 1,150,000. So, syempre that price is still negotiable upon viewing. Huwag po kayo tatawad sa comment or huwag po kayo tatawad kung saan. Tumawad po kayo direkta sa amin para malay mo, magkasundo tayo kung magkano ang offer nyo. You will never know kung hanggang magkano ang isasagad natin hanggat hindi ka pumupunta sa akin sa opisina. Yes. Diba? Marami kasi ang tumatawad sa ano eh. Sir, magkano ang last price? Magkano ang last price? Pag binigay mo ng last price, biglang mawawala. Oh, at least kung siguradong buyer ka, prepare mo 1,150,000. Pag-usapan na lang natin sa office. Malaki pang bibigay namin na discount sa iyo. 3 digits ang ibabawas ni boss. 3 digits. Pwede. De, pag-usapan natin. Visit lang kayo sa office. Seryoso usapan. Okay? So, sa financing naman, open din siya for financing. So, kung interested kayo, tawag na lang po kayo sa amin sa official number namin. Pwede po kami mag-deliver ng sasakyan nationwide. Kung gusto mo ipa-ceramic coating, pwedeng-pwede. Kung ano mga gusto mo i-request, sabihin mo lang sa amin. Okay? So again, thank you very much. Have a nice day and keep safe, everybody.